First of all, Mayor, salamat sa Diyos at nalagpasan niyo na po ang hamon na hatid ng COVID-19. Kamusta po kayo ngayon, Mayor? Okay na po ako, Secretary Martin. I got my clearance yesterday, last Sunday, and last Sunday was also the last day of my quarantine period. No? Ako naman po ay asymptomatic throughout the illness, kung kaya't tuloy-tuloy lang po tayo nagtrabaho na walang hinga, humpay po. Sa 2 linggo na kayo ay sumailalim sa quarantine, paano nyo po na gampanan ang inyong tungkulin bilang ina ng Quezon City? Well, alam naman natin, Secretary Martin, na napakarami na pong teknolohiya na available sa atin ngayon, katulad ng ginagawa natin ngayon, nag-Zoom tayo. So, ganun din ang ginagawa natin na kasama ang ating mga iba't ibang departamento sa lungsod Quezon. So, hindi naman po tayo nagkulang sa atin pong mga tungkulin. Tuloy-tuloy lang po ang ating pagtrabaho. Kung kaya't hindi naman po naging sagabal ang aking pong sakit sa trabaho po namin dito sa City Hall. Meron pong lumabas na post sa social media patungkol raw sa ilalabas ng lokal na pamahalaan ng Quezon City na polisiya tungkol sa indiscriminate arrest sa mga lalabag umano sa mga protocol na umiiral ngayong pandemya. Ano po ang aksyon ninyo sa report nito? Well, alam niyo, Secretary Martin, ito po ay isang fake news, kung masasabi ko, kasi ito'y kinalat via social media na sinasabing ito po daw guidelines na atin pong inilabas ay para po maging abusive po ng government ang lungsod Quezon. Pero actually, ang kabaligtaran po ang katotohanan. Ang ginawa po ng lungsod, kinumpile po natin lahat po ng mga ordinansa na pinasa po ng Sangguniang Panunsod patungkol po sa quarantine protocols, at ang ginawa pa po ng lungsod ay inilabas kasama ng memorandum lahat ng mga rules of court and rules of procedure para maiwasan po ang pagsasamantala ng mga law enforcement agencies. So this is actually addressed to law enforcement agencies, and ang naging inspirasyon po natin dito ay yung nangyari po a few months ago kung saan meron pong isang fish vendor, wala po siyang suot na maskara at siya po ay nasaktan, no? Because nga walang protocols na sinusundan yung mga enforcers, and I didn't want that to happen again. Gusto ko po na maiwasan yan ulit, kung kaya't nag-issue po tayo ng guidelines para maliwanag po sa ating enforcers kung ano po ang dapat nilang gawin kapag sila po ay nag-i-issue ng arrests sa mga lumalabag po sa ating pong mga ordinansa. At meron din po tayong rules of court kung saan nakasaad naman po kung ano ang dapat tamang patakaran o proseso para ang mga tao ay hindi rin pong maagrabyado. So in fact, it is a tool to avoid abuse of power rather than the opposite. No? So I'm grateful for this chance to clarify, at sana yung sa mga taong nagkakalat naman ng mga balitang misleading, misinformation para lang pagsamantalahan ng anxiety, ang fears ng mga tao, sana tumigil na rin po sila sapagkat hindi po ito nakakatulong sa atin. I would like to reassure the people of Quezon City that our city observes maximum tolerance. These enforcement actions of ours against erring or violating people will be done only in extreme cases, kung talagang nakakasakit na o nakakaapekto na sa kapwa at nagiging sagabal na sa public health, and there will be no abuse of authority under this administration po. Noong linggo po ay muling binuksan sa publiko ang mga simbahan para sa mga misa. Kumusta po ang monitoring ninyo dito? Well, ang magandang balita dito, Secretary Martin, is yung simbahan, both the Diocese of Cubao and the Diocese of Novaliches, have constantly been coordinating with the city government. Kung kaya't yung mga patakaran na aming pong nilabas is with the consultation of the church, no? And as of now, I know in other cities nagkakaroon na ng COVID ang mga pare, ang mga parishioners, pero dito dahil nagkaroon tayo ng magandang kasunduan ay continuous ang monitoring ng mga law enforcement agencies natin, ang barangay, etc. At sumusunod naman po ang ating religious sector sa ating pong mga nilabas na mga patakaran, and so far everything has been fine. There are no untoward incidents that have been reported, and everybody has been cooperative with our policies po.
Kayo po ay naglaan ng 1.2 billion pesos na financial assistance para sa 600,000 residente ng Quezon City. Nasa na po tayo sa pamahagi ng naturang assistance at paano po natin nasisiguro na ibibigay ito sa mga residente natin? So actually, Secretary Martin, meron po tayong 2 programa dito po sa Lungsod Quezon na tutulong sa mga nangangailangan natin mga kababayan. No? The first is yung Kalingang QC program. Ito yung paglaan ng 2,000 piso sa mga vulnerable sectors katulad ng senior citizens, solo parents, vendors, lactating mothers, yung mga no work, no pay, yung mga transport sector, at marami pang iba. Ito po yung natapos na namin gawin, and the budget for this is 1.2 billion pesos. Tapos na po ito, o kaya mangilan-ngilan na lang po ang hindi pa nakakatanggap ng kanilang ayuda. Pero meron din po tayong tinatawag na Social Amelioration Program ng Quezon City. Ito po yung binibigay naman natin na 4,000 pesos sa kada pamilya na hindi na isama sa programa ng DSWD. And so, ito po yung sagot natin para siguraduhin lahat ng mga pamilya ay makakatanggap ng ayuda. No? Pero aside from this also, Secretary, we also have a program of wage subsidy. Ito po ay para sa mga micro and small entrepreneurs natin para hindi po magsara ang kanilang mga negosyo at para hindi po mawala ng trabaho ang kanilang pong mga empleyado. Ang ginagawa po natin ay nagbibigay po tayo ng subsidy, kalahati ng mga sweldo sa mga empleyado as long as they're from Quezon City and under the condition na hindi magsasara ang negosyo at hindi magle-lay off ng mga empleyado. So these are the 3 main programs that we have to help our citizens weather the crisis period. Sa pagtaas ng seating capacity sa mga dining place at restaurant, dyan po sa Quezon City, ngayong araw ay nagkaroon po kayo ng surprise visit at inspection sa mga naturang establishment, gaya na lamang sa Teachers Village. Can you tell us more about this, Mayor Joy? Actually, Secretary Martin, this is something that we're very proud of here in Quezon City. I consider it a best practice kasi ever since na nagkaroon na ng pagpayag ang DTI na magbukas ang ating mga restaurants, nag-issue na po tayo ng mga strict guidelines in addition to the IATF guidelines para siguraduhin maging ligtas lahat ng mga pupunta sa ating mga restaurants. No? And we have been continuously doing surveillance and monitoring the various restaurants and dine-in areas natin as well as our malls. So tuloy-tuloy lang po natin pong ginagawa ito. At ngayon naman po, napapahintulutan na starting tomorrow, I think, ang pagdagdag ng eating capacity or dine-in capacity ay we are now assisting our restaurants to adjust to this new policy of the IATF. No? So I think this is one area in which we have been very successful. So far, wala naman pong masyadong hindi lumalabag o hindi sumusunod. At kung meron mang hindi sumusunod, ay wina-warningan lang po namin at agad-agad naman din silang nagko-comply. No? And of course, like as is mentioned in our policies, kung sakasakaling ilang beses na rin po silang na-warning at hindi sumusunod, of course, there is the threat of a revocation of their business permits. But so far, everything has been fine and our restaurants are prepared for the increase in dine-in capacity. Inanunsyo po ng mga ospital sa Metro Manila na full bed capacity na sila, Mayor. Ano po ang inyong magagawa dito para makatulong po? Well, dito po sa Quezon City, nag-announce po ang NKTI, I think ang St. Luke's, no? We are fortunate because yung mga locally run or local government run hospitals namin, 3 po yun, ay ngayon pa lang sila napupuno. Actually, in the past few days, they have been coping very well. At ngayon lang po ako umaga nakatanggap ng report na medyo nasa critical stage na po na kailangan na rin po nating aksyonan itong pagdami ng kanilang mga pasyente. So that is what I will be
paying attention to in the coming hours. Pero maswerte rin po tayo, Secretary Mon, kasi meron po tayong tinatawag na quarantine facilities na nangangalang HOPE. No? And we have 3 of these quarantine facilities that cater to mild and asymptomatic COVID-positive patients na may 500 beds. And another HOPE facility will be opened next week with another 250 beds. Kaya hopefully, itong mga facilities natin makakatulong sa pag-decongest sa ating mga ospital, lalong-lalo na kung hindi naman serious ang mga sakit na mga nasa mga ospital natin. So, ang ating layunin, our hospitals will just be for severe and critical cases, and our quarantine facilities will be for the mild and asymptomatic cases. And I think Quezon City so far is coping in the area of the mild and asymptomatic, and our problem now is how to cope with the severe and critical. But so far, hindi naman po unsolvable yung problem. Tingin ko magagawa naman po natin ng resolution ito. Bahagi po ng ating Wear a Mask campaign kontra COVID-19 ay ang pagkakabit ng mga tarpaulin sa mga palengke at iba't ibang bahagi ng lungsod bilang paalala sa ating mga residente ang kahalagahan ng pagsusuot ng face mask. Kumusta naman po ang implementation natin dito? Very good naman, Sec, kasi ang ginawa namin, two-pronged approach. Ang ginawa natin, may extensive or aggressive IEC campaign or Information and Education campaign, at ito po ay ginagawa hindi lamang po sa palengkes, kundi pati sa mga barangay hall, lahat ng public places natin, pinapaalala natin sa ating pong mga mamamayan na kailangan nila magsuot ng mask, because ayon sa mga datos, if you wear a mask, you will limit transmission or prevent transmission by as much as 70 to 80%. No? Talagang ito ang first line of defense nating lahat. And of course, meron tayong ordinansa kung saan ay may multa ng 1,000 sa first offense, 3,000 sa second offense, at 5,000 sa third offense. No? And by simultaneously rolling out both campaigns, the IEC campaign and the stricter enforcement, I think that more or less nagiging mas matagumpay naman tayo dito sa Quezon City, kasi nakikita naman natin na as of the latest survey, about 90% na ng ating mga mamamayan ay nagsusuot na ng mga maskara dito sa Quezon City. No? May tanong po ang ating mga kasamaan sa media. Go ahead, Yusek Rocky. Thank you, Secretary Martin. Mayor Joy, may tanong po ating kasamahang si Joseph Morong ng GMA7. Ito po ang kanyang tanong para sa inyo. Will protest rallies during SONA be around? And may coordination na po bang ginagawa ang Quezon City sa PNP? Well, dito sa Quezon City, Yusek, no, it's been a tradition really, since time immemorial, na may mga demonstrators talaga pag panahon ng SONA. No? So, while coordinating with the PNP, we have come to the agreement dito sa NCRPO at saka sa QCPD na papahintulutan ang demonstrations provided that may strict adherence sa PD 880. Ito po yung batas which oversees peaceable assembly. So kailangan talaga mag-apply sila ng mga permit sa local government at sa PNP. At dito po natin pag-uusapan, kasi ayon dun sa batas, kailangan may pagpupulong sa mga demonstrators kung ano yung mga parameters ng kanilang pag-demonstrate. Kailangan halimbawa na eto bilang lang ang dapat na andoon, kailangan etong mga oras lang ang dapat nandoon or ginagamit for the demonstration, at itong mga lugar lang ang papahintulutan. At ngayon, syempre, magiging mas stricto tayo sapagkat meron tayong pandemya. So we will be very strict in ensuring that all of these protesters or demonstrators or rallies will be complying with minimum health standards. Otherwise, we have the right to, of course, remind them or even disperse them peacefully, of course, kung nakikita na natin na nagiging public health hazard na po sila. Because at the end of the day, we do respect the right
to expression, to free speech, to air grievances, but may kaakibat din po yung right to life and right to health na kailangan din natin protektahan bilang isang pamahalaan. At tingin ko dapat shared responsibility ito. Kailangan itong mga protesters ay may pagtaya din na at pangako din na gagampanan nila ang kanilang kailangan nilang gawing responsibilidad para siguraduhin ligtas ang lahat. No? But here in Quezon City, we will allow to a limited extent demonstrations and protesters just because this has been the tradition for a very long time here in our city. No? Maraming salamat po sa pagpapa-unlock, Mayor Joy Belmonte ng Quezon City. Mabuhay po kayo. Maraming salamat, Secretary Martin at Yusek. Thank you very much po.